Quiz kagad dito na Pickings Band kagad. Uy, band kagad dito ng Either Atas, which is on the blue side is Cho, at on to our red side naman is Kimi SGD Omega. Ayan. Makalupit naman na nga ate ito. Best of 3 to ha. Game number 1 pa lang tayo. Nako. Ano kaya? So yung matatalo dito, kakalabanin bukas ng Brem Esports. Tapos yung mananalo naman, syempre waiting na para sa ating Grand Finals. So napaka-importanteng manalo sa laban na to dahil waiting ka na. Oo. Chill-chill na lang ngayon. Ano na naman yung mga sa comment section na ano, flex lang flex. Mga atoms kasi ni Doggy, hindi niya nila. Flex lang ng flex. Uy, Elkert, agad dito yung band ng Either Atlas, Wild Rock naman. Your for the side of SGD Omega. So SGD Omega, yan yung dating finished solid sa last season ng MPL. Your team is picking. Uy, na-open yung harit para kay Chang. Most likely siya na yung katabi niya. Pero for a trade naman, open din dito yung Minotaur and the Lunox. So sinagutan agad ng Mage dito your team na SGD is picking. Omega yung harit pick. Eto naman po sa ilang banda, dalawang pick para agad sa Aether Atlas. So, pwede. Uy, Autobahn yun lang pinapakita. Para lang ano yan, reminder na meron na yung bagong hero. Since February 21 ngayon, tayo ng 4 PM nilabas na ang bagong hero na si Guinevere. So yung kapatid siya ni Lancelot. Ang history yun ni Guinevere, ano, kapatid siya ni Lancelot sa Baroque family. Ayan. Your team is picking. Itatry out pala. Ayan, isama nga pala natin dito si Mami Basha. Yeah. Sarkey, Mochi, Alvin. Na Obs Graven, Obs Gaming, Obs Graven. Ano? Alright. Ano nga dito? Your team is banning. Try kaya natin nakalugay ka din next time. Ay, yeah. Yung sa Grand Finals. Press 1 sa mga nandyan kung ano, gusto nyo nakalugay si Zeus sa Grand Finals natin bukas. Huwag nyo nang i-press 1. Pag pin-press 1 nyo, di tayo mamimigay ng skin. Diba? Kaya tayo open. Makikita ka naman nila straight. Your team is banning. Straighting ko kaya ito. No? Straighting ko na din. Your team is picking. Tinatanggal lang nila. Uy, Jones, meron ba tayo dyan? Water lily. Water lily on the floor. Ayan. Open pa yung Claude actually for this game. Ayun na nga, ilalock na dito ni Omega Lex. SGD Omega Lex. Dami nag-press 1 na. O, diba? Alam mo na. Lulugay ka tomorrow, ha? Paparibans na kita bukas. Ito pa tayo. Nako, napasubo pa tayo sa mga viewers na to. Ay, yung isa galit na galito. Ang daming one. Ano nga si Ate Chantel? Pinano pa. Nakakansyaan pa nga tayo, mga kaibigan. Pero, eto na muna. Back to the ball game tayo. Parang na. Eto na naman, yung ano, Hayabusa ni Kenji. Your dito actually is ang pinaka-naging story dito ng Aether Atlas for the whole tournament up until now, yung Hayabusa pick. Talagang, di ba nga, against all gaming, nakapag-maniac pa siya na mag-isa lang siya. Oo. At ngayon, ibinigay naman sa... Ewan ko kung bakit laging binibigay ang Hayabusa kay Kuya Kenji. Buong tournament ng Just ML League, Hayabusa siya. Hindi pa rin sila yata believe sa Hayabusa ni Kuya Kenji. Sa lineup nga kayo itong SGD Omega, wala ulit pang huli sa Hayabusa. Oo nga. Wala din silang pang-burst din. Pwede, nakabanding kasi Hellcurse eh. Hindi na maganda eh. Isang good count mga kaibigan. Lulugay na tayo bukas. Dahil ginusto niya oh. Pero huwag na natin press one dahil nagulungkot ako lalo. Huwag nakikita kung nakakansyawan ako ni Ate Chantel at sinuportahan niyo naman. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Now, oh, game number 1, let's head on to the Land of Dawn. AA, which is on the blue side, or our... At SGD Omega naman sa ating red side.
Chang Kobe na effective yung ano niya eh. Harik niya. Oo, ano. Ah, mas lagi talaga yung nagagamit niya. Tapos mag-clear? Actually, kapag either Atlas niya naglalaro, naka-open yung harik. Tapos nakakapagtaka din. Game 1 pa lang to, yes, sa mga bagong dating. This game 1 ng ating upper bracket, either Atlas versus SGT Omega. Oh, si Levi. Parang nahanood si Levi kanina. Na-inspire sa... Kay Kuya Coco. Kay Coco. Kasi delikado yan. Delikado yung mga teammates niya. Wait, hindi mo nila yung kasi... One eye card. Si Carl, ito yung child prodigy ng SGT Omega. 14 years old, guys, pero nasa pro team. At top 3 sila sa MPL. Oo. Diba? Sino makakapag-isip na grabe yung mga... Hindi, actually, grabe din talaga maglaro yung mga bata lalo na pag dinedicate nila yung sarili nila sa laro. Walang kakabakabakas sa mga bata. Pero yung level 3, eh, level 4 agad dito para sa luto. Which is Omega Carl. Plus, yung mana boots niya dito together with Levi and Omega na naka-assist boots naman. Anong last squad na SGD? Yan yung dating finest solid para sa mga nagtatanong. Yun, dating finest solid yan. Turtle resurrecting soon. Pero ito na, ano ko po, oy. So ayan, namangari dito ang SGD Omega pagdating sa gold. Plus, eto na nga, yung third turtle dito, first turtle of the game ay sinisimulan na nila. And na nandito lang to contest or pinakamalapit would be the Harit and the Kaya. Pero eto na, padating na din si Kitsu with the Lolita. Eto na, ang Dominant Blast na tamaan mga dito si Omega Lex, pero First Blood lang din ay mapupunta sa side ng Aether Atlas. Pero yung Turtle, nakuha dito ni SGD Omega Carl. So, trade lang din, lamang pa rin dito ang SGD Omega pagdating sa gold. So, SGD Omega, yan yung nakalaban ng Brand Esports. Kaya nalaglag yung Brand Esports sa ating first bracket. 1-0 na tayo kami in favor of Aether Atlas. Nako, hindi na natin kung dire-diretso na naman ba ang kalapagan dito. So, for kailangan tapusin ka as early as possible eh. Kesa hintayin pa nila mag-online si Levi dito, ay talagang mag-dugi sila. Kaya, kita mo rin dito, ang bilis talaga mag-farm actually at magpa-level dito ni Kenji. Yung Hayabusa. And, hindi kasi din nabibisitahan yung Hayabusa. As much as possible here for the side of SGD Omega, bisitahin na nila yung Hayabusa kasi alam nila na strength talaga ng Aether Atlas yung Hayabusa ni Kenji. Oo. Oh, yun nga din eh. Parang hindi, walang kakabakaba sila sa Hayabusa pick eh. Diba? Pero actually, pwede naman siya talaga sa meta. Tutusin. Kung mako-cover up yung mga pang-crowd control na kailangan ng team niya, eh pwede nga naman mag-Hayabusa. Basta at walang health card. Kasi pag may health card, ako, pahirap talagang malakas sa Hayabusa. Kaya din binagkanya na ng Aether Atlas yung health card agad-agad. Oo, kita kaya lalayo na lang. Eto na, nakaramdam din si Kenji na siya yung pupunta. Oh, uy bro, Beggar's Instinct lang po, mga kaibigan, you're King Dan. Pero eto na agad si Lunok, so gamit ang kanyang energy ball. Uy, naku, boom! Omega, boom! Nanggugulat lang din doon yung binagtanan, baka. Binagtanan ng baka ang isang ninja. Ayun, pisa. Plus a turret here for... Uy! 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 Follow up lang kagad connections ng dalawa! Pero hindi na lang din. 3-1 ang ating score dito. Kenji lang ang kanilang anay. Ay, hindi ba? Hindi ba? Oo, napatay din dun si ano? Aldo sa bottom lane. So katapad niya yung si Leo Horde na gamit-gamit ni Kuya Norvel. Sa early mo, dahil napatay talaga ang anay. Ang Aldo. Ay, pwede mo patayin si Lebron din yung tingnan. First kill. Si first kill kasi may slow din eh. Uy, yun nga lang. At least, nakapatay naman dito ang SGD Omega. Pero yun nga lang, chase feed para kay Aldo dito. Pero hindi ka namin na lang din itutuloy. So majority na players dito na SGD Omega ay nasa bottom. Kukuha lang ng assist siguro. Hindi ka, eh last Oo, kasi open din talaga si Lunok. Ang problema nga lang, single target. So, kailangan kung isa pa lang, makapasok.
patay na siya na makapatay. Kahit matahit-tahimik na laban dito for both sides, pero maganda sa tower push din naman. Square lang din. In third turn, meron na sa top lane banda. So, tingnan natin sino makakuha. Ay, nako! May nasket kay Engie Dao for the second time around. Ginamit ang kanyang ultimate, pero Quad Shadow ay ginamit na rin para makatakas Mamba out muna. Ganun yung magiging story for Engie Omega para patayin si Hayabusa. Wala. Di naman papatay nga. Baka tatakas na nagtatakas. Kailangan masacrifice yung ulti ng Akai. And dapat dalawa yung magbaverse. Kasi kagaya ng kanina, Aldo lang ang kasama niya. So nakatakas pa rin. Libre ang Hayabusa dito. Kahit nga paan, siguro pwede. Pero, oh! Naka-Nartel! Wala kumukuha! Ayun, si Lolita pa nga at nakalasit ng third death. Pero si Optimus has been taken down. Diyan, boom! Patay din! Dalawa ang patay dito para sa ating Aether Atlas. Pero, Olebron, Ultra Backup, Omega, boo! Oh, kaya talagang baka mabuo! Oh, pero hindi! Boy pa din, pero talagang patay. Karn na ako dito, 1-on-1 sa isa. Pero, oh, patay din. Double kill pa para kay Karn. Bago pa makalapit sa kanya, Hayabusa, patay na siya. Pero, Prince, ang layo na tinakuhan and patay pa nga dito for Aether Atlas. So, at least natin doon. 3-1. 4-1 actually kasi namatay din si Chang. Plus yung turtle nga lang ay nakuha naman ni Lolita which is si Kim. Saktong-sakto yung dominant left nila. Pero, naman nangyayari yun, nakapag-push din si Omega Nail or the Claude doon sa bottom lane at Aether Atlas. So, 4-7 ang ating score. Ito, 7 minutes game time. Thank you, Gold League kagad ng SDG Omega. Kahit nakuha pa ng Aether Atlas yung Gold, ay yung Turtle actually, naka-apat naman sila doon. So, assist agad plus yung patay or Gold doon para sa mga nakapatay. Uy, grabe, 2 hits na lang yung Giant Beasted Mount dito for Omega Levi. Levi. It's announced, so it depends on... noun. Pagka proper noun, nasa gumawa yun ng pangalan. Kung anong gusto niyang ligkas sa kanyang pangalan. So, dahil dyan, 4-7. Uy, ipit na naman dito si Optimus. Grabe ang ganda. Pero sanggong pinit lang din. At parang turnaround yun pa nga dito for the side of Aether Atlas. So, SDG Omega, mag-out na lang din. Pero ayun na nga, dito si Omega Nail, objectives pa rin ang kanyang hinahawakan. Siyempre, on the latter part naman itong laban na natin. Ito na angat ang damage dito ni Nail using that cloth. Bro, iba din mga kaibigan, pero ang pinaka-inaabangan ng lucky pa yung ano. So Aldo, pero ito na Hayabusa na opo, sinagunutan si Kuya Gu, patay! Pero hindi, may immortality yan! Meanwhile, yung sabi ng banda, oh, Chango! Nako, napatay din, 1-for-1 sila doon, salamat si Ludox. Sabi, mapa-out na ni Kagat si Kuya Levi, tamang kuha lang ng pang stock. Salamat daw sa 10 stocks, parang gano'n. Pero ano nangyari kasi doon, tinamahan din ng ulti ni Harit si Ludox, kaya nahirapan na lang. 1-on-1 na eh. Kaya namatay muna siya kasi mayroong crowd control doon yung ulti ni Harit. Pero ito, yung middle later na naman dito na Aether Atlas na isina na ulit ng SGD Omega and item check. Meron na agad Golden Stack, Ciclone plus the Demon Hunter. So, lifesteal na yan, tsaka mabilis-bilis na attack speed dito para sa Claude. Para naman dito sa Harit, meron na siyang magic item. Next would be the Berserker's Fury or kaya yung Concentrated energy para sa kanyang spell farm. Pero tingin natin dito, top farmer, halos pantay ang farm dito ng Claude at Anong Aldo. Ito na nga, naku po mga kaibigan, sayang ang Brady do it. Parang ayaw ko bakit ginamit niya, Lolita lang ang nandun. Dito, pagdating naman sa tower push, nabanglan ng very minimal yung FPG Omega. Oh, yung sinabutan ko yung next kahit walang buhok, patay pa rin! Mga kaibigan, boom, baka mabuhok, pero hindi! Yomi, no one's fury with the perfect timing, here it comes! Aldo, mga kaibigan, tinawag pa ang kabayo ni Kuya Lebron. Ako po! Oh, si Kenji, pumapalag din. Oh, Levi din, wala nang buhay. Oh, pumbog si Dale. Oh, oh eto na. Ayan, dinala sa Torre. Pero eto na, oh. Buti na. Good thing na lang din doon for SGT Omega kasi hindi din masada naging aggressive si Lebron. Pero kita natin na pagdating sa clash, pag kompleto dito yung heroes na Aether Atlas, most probably, pwedeng maubos dito yung SGT Omega. Pero maganda din yung ginawa din ni Omega Boo kasi counter cash na yung ginawa ni Actually, apat yung sinamaan niya doon. Apat, pagkapatay kay Lex, gumanti sila doon ng retaliate at nalugi.
ang Inner Atlas engagement. Kasi naubos na yung mga skill nila dun sa namatay na isa. So time na yun for counter-go dito for SGT Omega. Sinabunutan daw si Lex kahit walang buhok. Pero dito makikita natin, maikat pa rin naman yung both teams. Kasi kanina si LeBron pwede na naman niya pinorward. Pero since baka mamatay din siya, kapag kinaw niya yun, hindi na lang din niya tinuloy. Ito na nga, mga kaibigan, no? Galingan mo daw, Crip, pang sanggiftan natin yan, sabi ni Ninya Balayo. Ayun! Ang kanina pa nga nagpapasyal natin. Ay, shoutout sa'yo, Ninya Balayo. Girlfriend ni Crip. Fake Lord to, fake Lord. Kasi mga makaabang... Uy, ayun, si Kuya Rocky mo, nakita doon, kaya! Ang ganda ng play doon ng SGT, oh my God. Fake Lord, tapos ito man, first na nila italalin. So, ito na yung perfect time for them para agawin, itong level 1 Lord, pero eto na. Si Kuya Jen, 1-on-1 silang dalawa, pero lugi! Si LeBron, ginis pa pa! Para kay Dave Ferreton, si Kuya Boon, nagdabog na rin, Django has been taken down! SGT Omega is now doing it, Libre Lord na to sa kanila, dalawa lang ang buhay! Dito, Kenji, tinawaan ang stun ni Lord! Sayang! Actually, kung hindi siya na-stun, yung balik ng shuriken niya sa kanila ni Lord. Pero sakto, pangatlong tira kasi ni Lord. Yung ano, ulti ni Cardo Merecho papunta dun sa tore ng sa fountain rather than inner atlas. Kaya nga ng mga atlet ang overconfident. Kaya supposedly sana magiging pantay yung Indian game. Oo, pantay sana yun. May alert silang padating. Pressure sana yun. Launch attack! Error yun. That's an error. Alam mo, dito alam mo. Yung valedictorian to nung high school. Oh! Nako! Magting pamabasag, nagkira ng ano. May immortality na rin na si Levi. Best in notebook. May tagasulat tao nung high school. Taray! May secretary. Ayan, parang na nagdadamuhan dito. Pero ito natin na wala din tapos dito yung Inter Atlas pagdating sa mga malalim. Kahit kung sila kanina, nag-inter na lang pa nga para sa kanila. Oh! Silipay kayo, lalaki ang stock neto, no? Makapal-kapal na din, para yung kay Koko kanina. 517 dito, plus immortality, and level 15 na dito. Si Ado, as compared to Kenji na level 13 pa lang. 517 ka pa naman, ayun o. May endless battle ka na, may thunder belt ka pa, plus dalawang defensive items. So, may stock ka na, maunat ka pa. Yun na nga. Talagang na-all. Boom! 2 hits na lang ang Giant Mr. Tom. Para dito kayo. Mag-ano na yan, mag-ahati na Shitness, Aldo, tapos Gucci net. Oo. May stock na lang, ang kanyang kailangan. Mananapak-napak na lang siya. Yeah, yun ang kinaganda din dun. Yun ang mga, pagka talagang na-outpick ka sa draft, merong isang muling pag-asa na pwede mong Aldo. Dito naman, Aldo pick ang pinakamaling pag-asa pag na-outpick ka sa draft. Ayun na, naka-blade armor na rin dito si Omega Moon sa kanyang inapal. But more time. So, kahit siya may mag-front together with the Akai. Oo. Nakakabili lang. Kaya niya natangkin yung ano, Chango. Yung ano, yung Minotaur. Kasi sa Minotaur, sa kahit anong range. Kapag may Adidas ka lang, saka Immortality, kontra agad. Hindi ka naman ma-verse blast ka ba? Kahit may Gushion pa. Pero pag basag yung shield mo, ayun na. Ito na. 10-14, medyo delikado talaga. Ayun! Si Kuya Lex, sinabunutan na rin nila sa Tore, mga kaibigan. Pero buhay! Buhay pa. Baliwala ang pagsasabunot. Ang ganda din actually yung kinalunan niya. Pero medyo malayo, parang hindi na din mahahawa yung iba niyang team. Pero yung score natin is 10-14. Lamang pa rin din ng SGT Omega pagdating sa cold, tower push, and hero kicks.
Waiting ang Brent sa matatalo dito, hindi sa mananalo. Oh, sa matatalo dito, kalaban ang Brent. Kasi yung mananalo dito, sila yung waiting sa Grand Finals, which is tomorrow then. And it is best of 5 naman. Lord, resurrecting soon! Para sa mga gusto sumayon sa giveaway, i-share nyo lang yung ating stream sa inyong mga timeline in public and mag-comment kayo. Okay, so, isa na natin. Kaso meron ka ng Starlight nun. Request by the Lord ay kukuha niya, that's the level 2 Lord para sa SBD Omega if ever nangisigit ko ang destino ng Aether Island. Pero tignan natin kasi nakita naman si Omega Boom sundon, pero cringe to din sa mga pagkuhan lang. Oy! Yun! Counter zone naman para kay Mimimi to double kill para kay Carl! Nako! Muang level 2 Lord ang kanilang trip top to lang ang buhay. Aether Atlas, ang laki ng kalamangan nila ng SGD dito, SGD Omega. Ito na, hindi na talaga yung test kanila na yun. Oo, ipinipend na lang. Depensa na lang. That's level 2 Lord and Dominance Ice dito para kay Omnibot sa kanyang kaya. Walang change boots na rin dito si Levi. Naka-ano siya, rapid boots, which is yung turning item niya is the assist. Kaya talaga pagkasimula. Uy, grabe yung bird! Bird ng ano? Oo, bird lunox. Alis ka lahati yung buhay niya. Tapos kami sobra-sobra na. Magkakapang. Oo. First kill ni Lunox, meron niya balik sa HP. Oo, para heal. Oo, heal niya yan. And immortality na rin. Immortality na rin dito para kay... So, all of item na kating kaso dyan. Ulat meron na may immortality sa SGD Omega. At compared dito sa Aether Atlas, isa lang may immortality. Ito na, level 2 Lord, ayon kumakas! Ah, tantaradaan! Ang pato silibay mga kaibigan! Kami ultimate lang din ni Nino Torme, nung delegasyon ng Aether Atlas. Lord, nako, focus tower lang mga kaibigan! SDC Sipansi, 1-0 lead tayo kagad in favor of SGD Omega. Nako. Mukhang magandang laban to ah. Ganda-ganda din. Nung una akala ko hindi maganda yung aning combo ng Akai Minotaur. Kasi medyo parang kontra. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you